Binatikos ni Senator Panfilo Lacson ang tinawag nito bilang disinformation sa anti-terrorism bill. Iginiit ni Lacson, author at sponsor ng panukala, may sapat na safeguards sa panukala laban sa mga pang-aabuso habang binibigyan ito ng karagdagang pangilang batas laban sa extremists. Sinabi ni Lacson na kung babasahin lang ng mga kritiko ang panukala ng maigi, malalaman nila na nananatiling protektado sa mga probisyon ng mga karapatang pantao na itinuturing na sagrado sa konstitusyon. Ayon sa senador, sinunod nila ang Bill of Rights, Article 3, Section 4 ng Konstitusyon at bukod rito tinukoy nila ang terorismo upang maging malinaw ang mga intensyon at pakay nito. Ipinunto rin ni Lacson na kabilang sa safeguards ng panukala ang pag-report ng arresting officer sa mga kinauukulang korte, sa Commission on Human Rights at sa bubuoing Anti-Terrorism Council ang pag-detain sa mga hinihinalang terorista sa loob ng 14 na araw kahit wala pang naihahain na kaso. Ikinadismaya naman ng senador na pinangungunahan ng maraming estudyante at millennials at maging ang mga tao na may impluwensya ang pambabatiko sa panukala. Batid ni Lacson na darating ang araw na pagsisisihan ng mga tao ang pagkontra sa panukala tulad ng nangyari noon sa National ID System. Aktres Angel Locsin pumalag kay Senator Tito Soto at sinabing hindi niya sinusuportahan ang terorismo at mga rebeldeng NPA. Sinabi pa ni Angel Locsin na may karapatan si Senator Soto na i-like ang anumang tweet, pero may karapatan din siyang isapubliko ang kanyang opinyon. Kasabay nito umaasa si Locsin na hindi sila ma-red tag o mapaghinala ang terorista dahil sa kanila opinyon, lalo na ang pagpuna sa kapalpakan ng pamahalaan. Nauna rito ay nag-tweet din si Senate President Tito Soto na nakikiepal lamang ang mga kritiko ng kontrobersyal na anti-terror bill nang hindi naman binasa ang panukalang batas na pipirma na lamang ng Pangulong Duterte maari ngayong linggo para ito ay maging ganap na batas. Mr. Rapi Tulfo, you are the best in the West. Humahanga ako, sumasaludo ako Mr. Rapi Tulfo, parehas ka. Ako po'y nananawagan sa inyo. Sana bigyan nyo ng pansin ang mga lumalaganap. Dahil sana mapansin nyo to. Dahil may mga nadadamay na mga tao. Ano po ay napakaganda po ng mga pangyayaring hindi naman dapat mangyari. Pero ako po yung nagpapasalamat at least po na ipaparating sa akin kung ano yung kanilang hinaing. Pero ako mismo nananawagan sa ating batas sa mga kinaukulan na sana naman po ipag-ibayuhin ang ating cybercrime na mapag-ingatan na may mangyari pa sa ating mga kabataan. I have a live show that somebody calling from Japan, and I would like to appreciate for Mr. Silent Thunder about the concern about Mr. Francis Leo Marcos, that this concerned Filipino from Japan is really insisting to inhibit Mr. Vic Lorenzo and Roland Sanchez to be inhibit to the case of Mr. Francis Leo Marcos, who is the hero of this pandemic crisis. So to the person who called on Japan, it was interrupted because he is only concerned, and to all the bloggers, he was concerned to he just wanna give the sentiment of what he feels for what is going on to Mr. Francis Leo Marcos. Yun nga po, meron po siyang sentimiento na siya ay naniniwala sa mga katarungan dahil ika nga ay dapat nga naman ay nakikita ng bawat isang Pilipino at hindi dapat natin pananaligan ng mali. Dapat itama lamang at siya rin ay may katanungan sa isang senador
Bakit galit na galit ka kay Francis Leo Marcos? Senator Sherwin Gatchalian, ako'y nagtatanong sa iyo, bakit nga ba inaakusahan mong kriminal si Francis Leo Marcos without proven guilty, without fair trial in the court? So that is my question. And then also to you, Vic Lorenzo and Roland Sanchez, I'm not against you at all if you have done your job clearly to the right due process of what is your job. I'm not telling you what is your job, but you know what is your job. Cybercrime unit, you are the one who is violating your own law. Because you are the one who publicly announced and putting into the social media about what is the status of this accused Mr. Francis Leo Marcos. You did not study the law, Mr. Vic Lorenzo. You are certified public accountant. And you are the chief of the cybercrime unit who's holding the case of Mr. Francis Leo Marcos. That's really irritating that if you're really following the law of cybercrime, you should be incriminated yourself because you are the one who is violating your own law. Why? For what you have done, it is violating the law of Privacy Act and violating the law of this cybercrime. Well, I'm a chief of cybercrime. Well, man, I can say anything against you because you are the public service of the National Bureau of Investigation. I'm not targeting the whole in general of National Bureau of Investigation. I am targeting is yourself, Mr. Vic Lorenzo, because you are the one who violate your law to publicly announce what is the status of the case of Mr. Francis Leo Marcos. There is no question about it that you really violate your own law, which is you are the chief of the cybercrime. So, at ako ay nagtatanong din dahil nga bilang isang dugong Pilipino, Senator Sherwin Gatchalian, hindi mo sagutin yung tanong ko, bakit galit na galit ka kay Francis Leo Marcos? Bakit inakusahan mo siya publicly, convict him as a criminal? Yun ay aking katanungan lamang. Hindi ako lumalaban o binabangga kita. Pero kung yan ang nasa isipan mong binabangga kita, wala akong pakialam. Ako'y bilang isang tao, Pilipino, ako'y nagtatanong. Isang katanungan. At kung yan ay hindi masasagot, abay may karapatan ka namang hindi sumagot, may karapatan kang sumagot. Ako'y isang tagapagtanong lamang bilang sa batas na dapat bawat isa ay may pangunawa at may kaalaman. Dahil ika nga, batas ay batas sa tamang paraan, hindi sa yaman. So, kung mayaman ka, kaya yung mga nambabas sa akin dyan, ulitin ko ulit, ayoko nang paulit-ulit. David Ilagan, barako ako.
Hindi ako umiiyak. Ako pa. Barako nga eh. Kaya lang ako umiyak pag kinakailangan. Pero, I am the man. My words against you. Just cut off yourself for what is wrong.